Welcome back mga ka-art. For today's video ay meron tayong chocolate and flowers gift arrangement. Kaya umpisa na natin to. Let's go! Later. A few minutes later. One hour later. Wow! Okay ba mga ka-art? So sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. At hanggang sa susunod. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe para updated ka sa mga videos na ina-upload namin.
Thank you for watching. God bless us all.